Magandang araw po sa inyong lahat. Negosyo idea na naman po ang aking ibabahagi ngayon. At ito po ay ang egg pie in a tub. Sa mga wala pong mixer, oven, huwag po kayong mag-alala. Kaya panoorin nyo po hanggang huli. Kasi yung inyo pong magiging katanungan ay kasama po dito. At i-costing na rin po natin para magkaroon po tayo ng idea kung magkano po ang ating magiging puhunan, magkano po natin siya pwedeng ibenta, at kung magkano nga po ba ang posible po nating tubuin. Kaya let's go! Umpisahan na po natin! Egg pie. Gagamit po tayo ng 2 cups ng all-purpose flour. Pwede rin naman pong bread flour. 50 gram ng butter o kaya naman po ay margarine. Buttercup po yung aking ginamit. Pwede rin po kayo ditong gumamit ng margarine o kaya naman po ay lard. 1/4 cup, kailangan po ay malamig na tubig. 1/2 teaspoon ng baking powder, 1/4 teaspoon ng asin, at gagamit po tayo ng 2 tablespoon ng white sugar. Para naman po sa custard ng ating egg pie, gagamit po tayo ng 1 1/2 cup powdered milk. Sa magtatanong po kung ano po yung aking ginamit, Bear Brand po. Pero pwede rin naman po kayong gumamit ng mga skim milk. 200 ml ng tubig, 3/4 cup ng white sugar, 1 teaspoon ng vanilla flavor, isang maliit na kalamansi, pantanggal po ng lansa dun po sa ating itlog. 5 medium egg, mamaya po ibubukod po natin yung isang egg white. Kung small naman po yung inyong gagamitin, pwede po kayong gumamit ng 6 na peraso, at kung large naman po, pwede po kayong gumamit ng 4 pieces. At gagamit po tayo ng isang lata ng evap, ito po ay 390 ml, at pwede rin naman po kayong gumamit ng ibang brand. Kaya ngayon ay umpisahan na po natin ang paggagawa ng ating crust. Umpisahan na po natin ang paggagawa po ng ating dough. Unahin po natin itong ating harina, baking powder, asin, para pambalansi po dun sa tamis. Yung ating white sugar. Ito pwede po kayong magdagdag at pwede rin naman po kayong magbawas. Depende po sa tamis po na inyong gusto. Lagay na din po natin yung ating butter. At ngayon, i-mix na po natin yung ating mga ingredients. Dapat ang gagamitin nyo po dito, malamig po yung ating butter, at yung ating pong tubig na ilalagay ay malamig din po. And ito pong ating butter, ito po yung magpapalutong dito sa ating crust po ng ating egg pie. Pag alam nyo na pong nagmix na po yung butter at yung ating pong harina, pwede na po tayong maglagay po ng ating tubig. Unti-unti lang po ang paglalagay ng ating tubig kasi baka po mapasobra. Yan, kasi ito pong harina, iba't iba din po. Meron pong matakaw sa tubig at meron din naman pong hindi. Kapag nilagay na po lahat natin yung ating tubig, ilagay lang po natin sa ating baking mat. O kaya naman po, pwede na din naman pong sa bowl nyo masahin. Pero para mas madali, yan, nilagay ko na lang po siya dito. Masahin lang po natin to saglit. Tapos, hindi naman po ganun kaselan yung tinapay po ng ating egg pie. Di po katulad ng ibang tinapay. Kung napapansin nyo po, medyo dry pa po yan, okay lang po yung ganang texture. Malalaman nyo din po kung okay na. Kapag hinawakan nyo pong ganan, ay nabubuo na po tulad yan. So, ito konting massage lang po. Pagsamasamahin lang po natin to at okay na po ito. Na-mix na po lahat yung ating pong mga ingredients. Babalutin naman po natin ito ng ating cling wrap. I-rest po muna natin to ng 30 minutes. Ilagay po muna natin sa ating ref. Habang nire-rest po natin yung ating egg pie, ire-ready po muna natin yung ating mga paglalagyan, at ang gagamitin po natin ay itong ating medium size na lyanera. Halimbawa po, kung wala pa po kayo nitong size 9 or kung hindi pa po kayo nakakabili, magkaroon po kayo ng idea na pwede po pala itong gamitin, o kaya naman kung ano pong merong lalagyan sa inyo na pwede pong isa lang sa ating oven o sa ating improvised oven. Ito po yung ating gagamitin. Kailangan po muna ay pahidan nyo po muna ito ng lard o kaya naman po oil or kaya naman po ay margarine, para sure lang po tayo na hindi po didikit yung ating egg pie. Pero kung non-stick naman po yung inyong gagamitin, pwede na po kayong hindi magbahit ng lard o kaya naman po ay oil. At pwede rin po kayong gumamit ng parchment paper.
I-set aside lang po natin to at hintayin po natin yung ating 30 minutes. Okay, ngayon, after 30 minutes na i-rest na po natin to. At ang sunod naman po natin gagawin ay magpuputol-putol na po tayo ng ating dough. Kailangan po natin ng ating pangkat, ng ating rolling pin, at ng ating pong lyanera na mga paglalagyan. Hindi na po tayo mag-gloves ngayon, pero naghinaw na po tayo ng ating kamay. So, ito ay pahabain lang po natin. At dito po gagamit po tayo ng ating gramuhan. Timbangin lang po natin para pantay-pantay po yung ating dough. Bali, ang timbang po ng ating dough ay 380. Hahatiin po natin to sa 4 at ang kalalabasan po kada isang gayat ay 95 grams. Ngayon, paplatin na po natin to para ihulma po natin sa ating mga lyanera. Bilugin po muna natin para madali po ang pagpaplat. Sunod naman natin gagawin ay atin naman pong palaparin. Dahil oblong po yung ating lyanera, pahabain lang po natin at alalay lang po yung pagro-roll para hindi po mapunit yung ating dough. Kapag na-flat na po natin, isukat po natin yung ating paglalagyan. Kailangan po ay merong labi sa gilid. Katulad po niyan. Kaya ito po ay okay na. Sunod naman po natin gagawin ay ilalagay na po natin sa ating lyanera. Tapos, i-flat po natin sa loob. Dahan-dahan lang po kasi baka mapunit. Kapag na-flat nyo na po sa loob, okay na. Yung gilid naman po ang ating aayusin. Kailangan po ay medyo lampas lang po dito sa gilid po ng ating lyanera para hindi masyadong mataas. Kasi pag masyado pong mataas, kailangan nyo po ng madaming custard. So, tama lang yung ating custard ay hanggang dito. At yung ating dough ay medyo lampas lang po dito. Iayos naman po natin yung gilid. Itupi lang po natin, parang nagtutupit po tayo ng gilid po ng empanada. Siyempre, pagganda po ng pag-ayos ninyo, pagganda po ng gilid ng inyong egg pie. Bawa naman po, kapag kayo ay nag-flat, hindi pantay, pwede naman po yung malaki dito, idikit nyo po dito sa maliit para pantay pa rin po. Pwede po kayong magpunit kung labis at itapal nyo po doon sa maliit. Duwag nyong ipapakapit dito kasi kung hindi, mahihirapan po kayong magtanggal. Kailangan lang po talaga ay nasa ibabaw. Pag naayos nyo na po yan, lagyan naman po natin ng design sa gilid. Tag-upin lang po natin ng kaunti yung ating pong mga daliri. Okay na po yung crust po ng ating egg pie at yung ating pong natira, ganun lang din po yung ating gagawin. Bago nyo po i-flat, kailangan po ay medyo masahin nyo po ng ayos para yung hiwa-hiwalay po na katulad nyan ay magdikit-dikit. Platin pa po natin itong ating natirang dalawa at magbabalik po tayo mamaya. Okay, ngayon tapos na po tayo sa ating crust at ngayon ilalagay naman po natin sa ating rep para i-rest po muna ulit natin habang nagagawa po tayo ng ating custard. Ang sunod naman po natin gagawin ay gagawa na po tayo ng ating custard. At ito po yung ating 5 egg pero yung isa pong egg white ay atin pong ibinukod. So, iset aside lang po natin to kasi gagawin po natin tong merang mamaya. Ito po muna yung ating uunahin. Pagsamasamahin na po natin yung ating mga ingredients. Unahin po natin itong ating gatas. Atin pong ginamit ay Bear Brand, yung ating asukal, vanilla, at yung ating kalamansi. Ito po ay maliit lamang. Kung malaki po yung inyong gagamitin, hatiin nyo lamang po yun. Ilagay na rin po natin yung ating tubig. I-mix lang po natin para mabawasan na po yung buo-buo. Ngayon, ilagay na po natin yung ating evap. Ilagay na din po natin yung ating itlog. Mix na lang po natin to, pero wag nyo pong i-overmix para maganda pong kalabasan ng ating custard. Kapag napirat na po yung ating yellow, tapos na-mix lang po natin, okay na po yun. Kapag alam nyo pong na-mix nyo na, okay na, sasalain naman po natin to ng 2 beses o 3 beses para mawala po yung buo-buo. Salain naman po natin pabalik.
I-set aside naman po natin ito at gagawa na po tayo ng ating merang. Sa mga kamami ko po, kung wala po kayong hand mixer, wag po kayong mag-alala kasi pwede po kayong gumamit nitong ating pang-whisk o kaya naman po ay tinidor. Pero kung meron na naman po kayong hand mixer, mas okay po yon para hindi na po kayo mahirapan sa pag-whisk. Okay? Pero sa ngayon, ito lang po yung aking gagamitin. Sasabayan ko po kayo sa pag-whisk po ng ating egg white. After 5 minutes lang po, nakagawa na po tayo ng merang at ito po ay okay na. Ang sunod naman po natin gagawin ay imimix na po natin dito sa ating custard. Kaya po tayo nagagawa nitong ating merang kasi ito po yung magbabrown mamaya dun sa ating egg pie. Haluin lang po natin to ng dahan-dahan hanggang sa mawala lang po yung malaking buo-buo. Ito po ay okay na, kunin naman po natin yung ating crust. Ang sukat po muna nating ilalagay dito ay tigwa 1 cup. Tayo po ay may labis pa, idadagdag naman po natin to dito kasi medyo mataas pa po yung ating crust para hindi po siya pangit tingnan mamaya kapag naluto na. Ang sunod naman po natin gagawin, lulutuin na po natin itong ating egg pie. Dalawang paraan po ng pagluluto ang ating gagawin. Yung isa po ay sa oven, kung meron po kayong oven. At yung pangalawa naman po, kung wala po kayong oven, gagamit po tayo ng improvised oven. So, bago po tayo nag-umpisa sa paggagawa ng ating custard, nagpainit na po tayo sa ating pong gagamitin na paglulutuan. So, ngayon ay isasalang na po natin. Lulutuin po natin yung ating egg pie na 50 to 60 minutes, pero sinet ko po muna siya ng 50 minutes. I-check na lang po natin siya mamaya. Dahan-dahan lang po yung ating paglalagay kasi punong-puno po ito. Para mas maganda pong tingnan yung ating egg pie mamaya, mataas. Likan na lang po natin yan mamaya. Ngayon, ang isa lang naman po natin ay yung sa ating improvised oven. Where are you? Okay, ayan. Tapit natin. Ito po ay pinainit na din po natin ng 15 minutes. Bago po muna natin ilagay yung ating egg pie, maglalagay po muna tayo nitong ating patungan. Okay. Kailangan po ay taklob na taklob para hindi po sumingaw yung init at maluto po ng ayos yung ating egg pie. At isa lang na din po natin. Handahan lang po ang paglalagay. Takloban na po natin to. Check po natin yan after 30 minutes. Lutuin po muna natin siya sa mahinang apoy po lamang katulad nito. Pasilip ko po sa inyo. Ganang kahina lang po yung ating apoy. After 50 minutes, okay na po yung ating egg pie. Mapula na, tamang-tama na po yun. So, iwanan lang po natin dyan ng mga 3 to 5 minutes. Kukuhanin na din po natin yan. Balikan po natin yan mamaya. Okay na po natin to at sa labas na po natin iintaying lumamig. Okay. Yan. Ang ganda po ng pagkakaluto. Okay, luto na po yung ating egg pie. Niluto po natin ng 30 minutes sa mahinang apoy po lamang. Then, pagkatapos po ng niluto po ulit natin siya ng 20 minutes sa medyo malakas naman po ang apoy. Papansin niyo po yun, pag sinilip niyo po, tataas po yung ibabaw niya at doon na po magbabrown yung ibabaw. Pagkatapos po ng 20 minutes, napansin nyo na po na brown na po yung ibabaw niya, ilalagay nyo naman po sa low ulit yung apoy. Lulutuin nyo po ulit ng 15 hanggang 20 minutes. Ipapakita ko lang po ito sa inyo. Yan. Ayan na po yung ating egg pie. Papatayin na po natin yung ating apoy. Bayaan po muna natin dyan na lumamig po ng kaunti. 3 to 5 minutes, kukuhanin na po natin itong ating egg pie. Okay? Sinakto na po natin na 5 minutes at ngayon ay hahanguin na po natin. Ayan. Wow! Ang ganda po ng pagkakaluto ng ating egg pie. Para din po siyang niluto sa oven. Maaamoy nyo talaga yung bango po ng ating egg pie. Kung kayo na andito, maaamoy nyo sobrang bango po niya. Parang nag-amoy bakery po itong bahay, itong kusina. Parang pinahidan din po ng egg natin yung gilid. So nakalimutan natin yan. Pampapula kasi ng gilid kapag pinahidan po natin ng egg bago po natin lutuin. Tadan! Ito po ang ating improvised oven. Parehas na po nating nahango. Ito po yung sa ating oven at ito naman po yung sa ating improvised oven. Yan. Kung napansin nyo po dito, medyo may tukla po yan. Nahawakan po yan ng anak ko. Kaya lang, dumikit sa kamay niya yung ibabaw. Kaya
Yan, ito po yung luto po natin sa ating oven. At ito naman po yung sa ating improvised oven. So, para lang po siyang parehas. Parehas lang din po yung pagkaka-brown niya. Basta yung sinabi ko pong luto sa inyo kanina, sundan nyo lang po yon at makakagawa din po kayo ng egg pie sa improvised oven. Medyo mas mabilis nga lang po magluto sa ating oven kumpara po dun sa ating improvised oven. Hintayin lang po natin itong lumamig para hindi po tayo mahirapan sa pagkakat. Okay, ngayon, ituloy na po natin yung ating video. Ito pong ating niluto sa oven, malamig na po ito. At ito naman po sa ating improvised oven, malapit na rin pong lumamig, pero okay na po yon. Hindi ko na po pinakita sa inyo, tinanggal na po natin sa lalagyan. Tanggalin nyo na po siya habang mainit-init pa po, para hindi po kayo mahirapan sa pagtatanggal. Madali lang po tanggalin. Kasi kapag lumamig na po sa lalagyan, medyo mahirap na po yung tanggalin. Ngayon, magre-repack po muna tayo, at ang ilalagay po natin sa lalagyan ay dalawa lamang po. Kasi yung dalawa po ay yung ating titikman. Babaks po tayo ng isang improvised oven at saka po yung isang niluto sa oven. At yung ating pong mga gagamitin na lalagyan, dalawa rin po itong aking gagamitin. Maglalagay po tayo dito sa tinatawag na clamshell na transparent. At yung isa naman po ay dito sa ating microwavable na lalagyan. Para makita nyo po kung alin ang mas maganda sa dalawang paglagyan. Ang presyo po nito, bilihan po natin ng plastic. Dahil 50 pieces na po yung aking binili, matak na lang po ito ng 5 piso. At ito naman po yung isa. Ang size naman po ay 750 ml. Lagay na po natin sa loob. Saktong-sakto po dun sa ating lagayan. Ito naman po, ang isang piraso po nito ay 650. Ito naman po yung niluto natin sa improvised oven. Ngayon, ilagay na rin po natin to. Ito ay set aside lang po natin itong ating tinira. Kasi ito po yung titikman po natin mamaya. Lagi ko po sinasabi kung gagawin nyo po itong business, mas maganda po kung maglalagay po kayong label para mas maganda po ang presentation ng ating produkto. Katulad po niyan, halimbawa, tipid tips at iba pa, creamy egg pie, at meron po tayong cellphone number para kung meron pong magre-reseller sa inyo or kung merong o-order, makokontak po kayo kaagad. Nalagyan na po natin ng label. Ito po para pang-seal po dito po sa ating microwavable. Pwedeng lagyan nyo na lang po ito ng tape sa gilid. Dapat yung ganito pong kalapat para sakop po yung taklob at yung baba. At dito naman po sa ating transparent, ako lang po ulit kayo ng counting idea. Kung type nyo po, pwede nyo din naman pong lagyan ng ribbon, katulad po nito. Ito, kung tatanungin nyo po ako kung alin ang mas maganda po itong sa transparent kasi kitang-kita po yung ating egg pie. Diba? Ang ganda pong tingnan. Ang kagandahan lang naman po dito sa microwavable, pwede nyo pong hindi itapon kasi pwede pa po natin itong paglagyan. Kaya nasa sa inyo na po kung alin po ang gusto nyo sa dalawa. Dito pong ating ribbon, tira pa po ito nung nagawa po tayo ng espasol. Ayan, kung hindi nyo pa po napapanood, may video na po tayo ng espasol. Ito po yung ating sa clamshell at ito naman po yung sa ating microwavable. Ayan, mamili na po kayo sa dalawa kung gagawin nyo po ito business, kung alin po ang mas maganda sa paningin ninyo. Mamaya na po natin to i-costing kasi titikman po muna natin kung okay nga po ba ang lasa nitong ating egg pie. Ito ay iset aside po muna ulit natin. Ito po yung sa ating oven at ito naman po yung sa improvised oven. Hatiin po muna natin. Medyo matigas lang po yung gilid nito kasi maluto. Kaya kailangan nyo po talaga ng kutsilyong matalas. Lutol po muna natin yung gilid. Wow, ang ganda po ng ating egg pie. Ang ganda ng pagkakaluto. Kung napansin nyo po, mataas po yung ating egg pie. Kapantay po siya nung ating medium na llanera. Kaya yung sukat po na ating ginawa, saktong-sakto lamang po yon sa 4 na llanera. Hatiin ulit natin to sa gitna. Wow, ang ganda, diba? Ngayon, ang hatiin naman po natin ay yung sa ating improvised oven. Medyo mainit-init pa po ito. Naman po yung sa ating improvised oven. Ito po yung luto natin sa oven at ito naman po yung sa improvised oven. Ngayon, nasunod naman po natin gagawin ay titikman naman po natin ito kung okay nga po ba. Kaya po natin tikman itong luto natin sa oven. Kinis nung loob niya. Ang ganda ng pagkakaluto. Mukhang mauubos ko to. Saka yung gilid. At ito namang ating sa improvised oven. Itong malaki naman po ang ating tikman. Unang-una, ang sarap po ng ating egg pie. Saktong-sakto lang po yung tamis. Ang creamy po nung ating custard.
At yung ating pong lasa ng ating crust, masarap po yun kasi meron siyang alat kang matitikman. Lalo na pag nakagat nyo tong gilid, ang lutong, tapos medyo may lasa siyang alat, pero hindi naman po ganun kaalat. Balance lamang po yun, hindi ganun katamis. Basta yung lasa po nito, saktong-sakto po yung inilagay po natin ng mga timpla. Kung gagawa po kayo nito, siguradong magugustuhan po to ng inyong mga pamilya. Kung gagawin nyo po itong business, siguradong babalik-balikan po kayo ng inyong customer. Basta aalagaan nyo lamang po ito at huwag pa iba-iba ng timplan. Siguradong meron po kayong magiging suki. Isingit ko na din po pala dito kasi baka makalimutan ko mamaya kapag nakapag-costing na tayo. Sa magtatanong po at titipid tips, halimbawa po, gagawin po namin yung dough ngayong gabi at kinabukasan po namin lulutuin yung custard. Okay po yon, wala pong problema doon. Gawin nyo na sa gabi, ilagay nyo na po doon sa hulmahan, pwede po yon para kinabukasan, lalagyan nyo na lang po ng custard. Kung mga ilang araw po ba siya pwede, kahit 7 days po, okay pa rin po yon. Kung medyo mas higit pa po doon ang gagawin yung dough o yung ating crust, pwede nyo na pong ilagay sa freezer kasi baka amagin na po yun sa baba. Tapos, itotow nyo na lang po pag gagamitin nyo na. Sa magtatanong naman po, kapag naluto na ang shelf life nito, kung hanggang kailan, up to 7 days pwede po ito. Pag inilagay po natin to sa ref, lalo po siyang sumasarap at lalo po siyang nagiging creamy. Nasa description box din po yung ating mga kompletong ingredients, yung mga itinatanong nyo po na shelf life na andun din po. Sa lahat po ng ating video na ina-upload, sa description box po lahat. Okay? At ngayon, magkokosting na po tayo para malaman po natin kung magkano nga po ba ang puhunan, magkano po natin ibebenta, at kung magkano nga po ba ang posible po nating tubuin. Pero bago po muna ako mag-umpisa, yung lagi ko po sinasabi, yung atin pong costing na ginagawa ay dito po sa lugar namin. Magkokosting din po kayo ng sa inyo kasi iba't iba naman po tayo ng lugar at iba't iba po ang nagiging presyo dahil din po sa panahon. Inibigyan ko po kayo ng idea kung paano po natin i-costing yung atin pong mga produkto. So ngayon ay umpisahan na po natin. Pagsasama-samahin na po natin yung ating mga ingredients kasi lahat naman po yon ay ating nagamit. Umpisahan po natin sa all-purpose flour, 12 pesos. And sa ating pong butter, isama na din po natin yung ating lard na pinahid po natin sa gilid ng lianera. Uusin na lang po natin sa 12 pesos. Atin pong sugar, 9 pesos. Baking powder at asin, pagsamahin na po natin, 2 pesos. At sa atin pong vanilla at calamansi, tuusin na lang po natin sa 2 pesos. Sa atin pong evap, 22 pesos. Sa atin pong powdered milk na ginamit, Bear Brand po yun, 50 pesos. Pero kung skim milk po yung inyong gagamitin, mas mura po ang presyo noon. At sa ating pong itlog, 5 piraso, 35 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating mga ingredients ay 144 pesos. Pero mag-a-add pa po tayo ng ating other expenses sa ating pong gas at kuryente, 30 pesos. At mag-plus na din po tayo ng ating labor na 40 pesos. Kaya ang total po lahat ng ating puhunan ay 214 pesos. Ngayon, para malaman po natin kung magkano po ang puhunan kada isang egg pie, i-divide po natin sa 4 kasi 4 po yung ating nagawa. Kaya ang puhunan po natin kada isang egg pie ay 53.50. Ngayon, magpa-plus pa po tayo doon nung ating mga gagamitin na lalagyan. Dito na lang po natin tuusin kasi mas mahal po itong lalagyan na ito kumpara po dito. Para po sa ating lagayan, sa ating pong tape na gagamitin o kaya po ay ribbon, at dito po sa ating label na gagamitin, tuusin na lang po lahat natin sa 9 pesos. I-plus po natin doon sa ating puhunan na 53.50. Kaya ang puhunan po natin kada isang tag, kasama na po ang lagayan doon, 62.50 po ang puhunan po natin dito. Tuusin na lang po natin sa 63 para hindi po mahirap magtuos. Pero kung ito naman pong lagayan na ito ang gagamitin ninyo, may bawas pa po yun. Kasi mas mura po itong lagayan na ito kumpara po dito. Mamili na lang po kayo kung alin po ang gusto nyo sa dalawa. Puhunan po natin dito ay 63 pesos. Para yung lagi ko pong sinasabi, yung pagpepresyo po natin ay depende pa rin po sa lugar natin kung magkano po ang presyuhan o kung magkano po ang kaya po sa lugar natin. Basta mahalaga po doon, alam po natin kung magkano po ang ating puhunan para hindi po tayo malulugo. Kung ibigay man po natin ng mas mababa, alam natin na may tubo pa rin po tayo. Pero ito po ay pwede nyong ibenta ng 100 to 130 pesos.
Dito po sa lugar namin, tutuusin ko po ito ng 120 pesos. So, tayo po ay naka-apat na gawa. Kaya tayo dito sa apat ay bebenta po ng 480 pesos. Pero, magmaminos pa po tayo doon ng ating puhunan na 214 pesos at 36 pesos po para po sa ating apat na tab na gagamitin, sa ating pong ribbon o kaya tick na gagamitin at sa ating pong label. Kaya ang atin pa po magiging tubo dito sa apat na piraso ay 230 pesos po. At yun po ay sa apat na piraso lamang po yun. Paano na lamang po kung araw-araw nyo po yung itinitinda dahil po sa sipag nyo, araw-araw po kayo nakakabenta, sabihin na lang po natin na apat na piraso po ang nabebenta po natin araw-araw. Yung atin pong tubo na 230 pesos sa apat na lianera, i-times 30 days po natin yon. Kaya tayo po ay posibleng tumubo na 6,900 po ang posible po nating tubuin. And ito po ay kung aalagaan nyo, kung gagamayin nyo po yung ating produkto, hindi po imposible na kitain nyo po yung ganong halaga o higit pa po doon ang pwede nyo pong kitain. Ito po pwede nyo pong ibenta online, sa inyo pong Facebook, sa inyo pong mga katrabaho, kahit sarap lang po ng ating bahay, pwede rin po nating itinda. Lalo na po ngayon, bare months na, pwede nyo pong ipanregalo at pwede nyo rin pong gawing business. Kung napanood nyo po yung isa po nating video, meron po akong nakuwento, meron po akong kakilala, nagpapa-order po siya ngayong araw, tapos inabukasan naman po ay pick up at saka deliver. Ayun, lagi ko pong sinasabi, basta sasamahan lang po natin ang sipag, tiyaga at diskarte, hindi po imposible na tayo po ay kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. Sa mga nag-uumpisa naman po, sadyang meron pong up and down sa pagbi-business. Huwag po kayong mawawalan ng pag-asa kasi kasama po talaga yon. At doon po pa po kayong matututo, mahahasak, o magagamay nyo pa po yung inyong produkto. O kaya naman po, pagtagal-tagal, malalaman nyo po kung ano nga po bang angkop sa atin na pwede po nating business o pagkakakitaan. So ngayon, bago po magtapos ang video na ito, shoutout lang po muna ako ng mabilis po lamang. Shoutout po kay Ma'am Alus Alcantara. Papasalamat daw po siya kasi meron na naman daw pong bagong idea na idadagdag po sa kanyang negosyo. Shoutout daw po sa Yanos Homemade by Alus Alcantara. Yan, shoutout po sa inyo at sana po mas lumago pa po ang inyong business. Shoutout po kay Flor White. Nagpapasalamat po siya sa ating mga video at meron na naman daw pong idadagdag sa kanyang mga luto-luto. Shoutout daw po kay Ma'am Marie from Iponan CDO. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout po kay Jeremiah Michael Ulaer. Nagpapasalamat po siya, panalo daw po yung ating mga video at sana daw po madami pa pong ma-share na video na madaming tips at siguradong kikita. Shoutout po sa inyo, Jeremiah Michael Ulaer. Shoutout po kay Ma'am Leticia Garcia. Lagi daw po siyang nanonood ng ating mga video kasi gusto niya daw pong matuto ng mga pagkakakitaan. Shoutout daw po sa Family Garcia, Jocos Family. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At maraming salamat din po sa inyo. Sana bago po nagtapos ang video na ito, ay meron po ulit akong naidagdag na idea sa inyo na pwede pa po palang kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At muli, iniimbitahan ko po kayo na bisitahin nyo po yung ating YouTube channel, Tipid Tips sa Tibaba. Marami pa po kayo dyang video na makikita at magkakaroon po kayo ng idea dyan na pwede po palang kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang or magkaroon po tayo ng dagdag income. At kung type nyo po yung mga ganitong video at hindi pa po kayo nakaka-subscribe, pwede po kayong mag-subscribe at huwag nyo na din pong kalimutan, pindutin yung bell button para updated po kayo pag may upload po tayo. Iniimbitahan ko din po kayo na i-like at i-follow po yung ating FB page, Tipid Tips at iba pa para pag nasa FB po kayo, may upload po tayo, updated pa rin po kayo. At huwag nyo na din po kalimutan i-like at i-share kasi sa ganito pong paraan, makakatulong din po kayo na magkaroon po ng idea yung ating pong mga kaibigan, katrabaho, mga kananay, mga kamami na pwede pa po palang kumita kahit tayo po ay nasa bahay po lamang. At ngayon, kahit MECQ na po, doble-doble ingat pa rin po tayo at lagi po tayong sumunod sa alituntunin ng ating pamahalaan. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat. Kita-kits na lang po ulit sa aking mga next video. Maraming pong salamat. Bye-bye!